Hi hey guys, what's up? My name is and today, pag-usapan natin ang mga inconsistency statement no, na nanggagaling kay PBBM. Is this the first time? Hindi naman po. Actually, sa experience ko, since umupo si PBBM, this is the second na. Nauna yung marami. Mamaya papakita natin. Anyway, so magtataka kayo, bakit pinapakita ko yung video ni Kayo dito? Honestly, it has really nothing to do with our topic right now. It's just that... Uh, even uh, even before ako nagfilm. I was actually participating sa live ni Kaayu. Na, gusto ko lang erase itong concern na to. So, may nasabi dito si Missas. Okay. Ako, kaibigan ko po si Missas. Barkada ko si Ma'am Joey. Pwedeng pare pareho ang aming mga opinion at pwede ring iba. Gaya ng nangyayari sa amin ni uh, Derek Freddy. Which mamaya pag-uusapan din natin. Siguro, ako, hindi ko sila pinakikilamanan. No? May isang bagay lang ako na hindi gusto. Kung kayo papasok sa argumento at involved dyan si Atty. De Bayan, huwag niyo po sanang ipasok or i-add home yung kaso ni Rafi Tulfo kay Atty. De Bayan. unang una sa lahat, wala naman po kayong alam tungkol doon. Hindi niyo naman nabasa yung mga pleadings, hindi nyo nabasa yung mga complaint. ba? Diba? Hindi lang hindi hindi ko pinagtatanggol dito si Attorney Devan. It's just that I don't want this kind of attitude. I don't want this kind of culture. I ano lang po natin, magstay on track lang po tayo sa topic. Narinig ko na rin kasi kay Banat Bayan eh. Tapos ngayon naririnig ko kay Misas. Na because may kaso, it big sabihin. Sabi nga niya ano, di ba? Ikukot natin dito si Secretary Paras. Filing filing a case is one thing, but convicting a person is another. Di ba? Alam ko po yung tungkol sa mga kasong final sa kanya ni Rafi Tulfo. Hindi rin lang naman ako nakabasa ng mga complain na yon. May ilang taong mga nakabasa. So, kami alam namin yung yung totoo. 'Di ba? It's always easy to say yes totoo naman may kinasa si Rafi Tulfo. Pero may mga kaso rin naman si Rafi Tulfo, and you re really don't, you know, brought it up. 'Di ba? Kami nga hindi namin binobrot up yun. Maliban lang yung fact na meron talaga siyang conviction sa libel. Totoo naman yun. 'di ba? And that is very material sa pagtakbo niya ng eleksyon. Bakit ganyan nangyari? Ang pinupunto ko lang dito, if you really want to have an argument with Attorney Libayan regarding sa topic, stick lang po tayo sa topic. Para lahat tayo natututo. Marami pong nanonood kasi sa inyo. Isa na rin ako doon. ba? Diba? Anyway, so, ah, another thing. Doon po sa mga viewers ni Direct Freddy. I'm not really, ano eh, I'm not really a big fan of nakikiusap. Pero makikiusap na ako sa inyo. Ako at si Direct Freddy, we're okay. Kahit magkaiba kami ng point of view. Kasi sinisigurado namin pareho ni Direct Freddy na magkaibigan kami. Alam mo, one thing bakit ko mas tinitreasure yung pagiging magkaibigan namin ni Direct Freddy over sa aming mga political colors. Kasi during the election, nung kinuyog ako ng mga estudyante, nung ginamit yung mga detalye ko sa eskulahan para i-character assassinate ako, wala naman si PBBM eh, to rescue me. Hindi naman naayos ni PBBM yung buhay ko. Wala siyang nagawa. Wala siyang nagawa para sa akin. Pero ako, marami akong ginawa para sa kanya during the election. So doon ko lang na-realize, hindi ako dapat nagiging loyal sa kahit kanino politiko. Pwede ko lang sabihin doon sa mga gumagawa ng mga issue laban sa kanila na ito yung tama. Pwede ko rin sabihin na itong mga statement nila ay eh mali this is one of the ano, this is one of the reason why I don't want to have any loyalty sa kahit kaninong politiko. Dahil namulat nga ako don sa, sa sa partner. part na no pinaglaban ko si PBBM. Maraming galit sa akin. Pero never akong pinaglaban ni PBBM don sa mga tao na kinaaway ako. 'Di ba? Kahit di naman kayo eh. Kung nakikipag-away kayo ngayon dahil sinusuportahan nyo si PBBM, balang araw, magkakaroon din kayo ng mga kalaban na pwedeng sumira sa karera nyo, sa pag-aaral nyo, at kung ano paman. And yet, PBBM will never be there for you. Not only PBBM, most probably even VP Sara, PRRD, kahit sino yan, kahit sinong politiko. Not unless meron kang close relationship dun sa tao na yun. Diba? I-call out natin yung mga politiko kung meron tayong nakikitang mali. Pero wag nating awayin yung mga kapwa natin Pilipino dahil may kanya-kanya tayong mga paninindigan o opinion o prinsipyo. Diba? Ilang yung akin. Huwag nyo kaming pag-awayan ni Direct Freddy. Nire-respect ako yung point of view ni Direct Freddy tungkol sa mga Duterte. And I expect Direct Freddy to respect me sa point of view ko pagdating sa mga Marcos. ba? Diba? The same way, yung mga opinion nyo, if you're not in favor of the Dutertes or even the Marcoses. Nag-uusap-usap lang tayo rito. At the end of the day, It's not about them. It is not their best interest kung bakit tayo nagkakaganito. It is our best interest kung bakit tayo nagsasalita. Di po ba? Anyway, tara. Hindi ko pa napapanood. Ah, oh, ito yung pinaka ano, ito yung pinaka video yata na inaano ni, ni Miss so Hindi ko pa napapanood ito later on panoorin natin. So, punta na tayo sa main topic natin. Punta tayo dito sa news. Let's go personal na ininspeksyon ni Pangulong Bongbong Marcos ang higit 13 billion pesos na halaga ng hinihinalang shabu na nasa bat sa Batangas kahapon. Tila may pasaring naman ng Pangulo sa pagmamalaki niyang walang nasawi sa anti-drug operation na ito. Nasa frontline ang balitan si Maricel Halili. Bala kayo sa ginagawa niyo. Basta tuloy-tuloy <laughs> lang kami. Aabutan din namin kayo. Maliit lang ang Pilipinas. <laughs> Ito ang babala ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga sindikatong nasa likod ng halos dalawang toneladang shabu na nasa bat sa Alitagtag, Tag, Batangas kahapon. Personal na ininspeksyon ng Pangulo ang sako-sakong droga na nagkakahalaga ng 13.3 billion pesos. Naharang ang mga kontrabando habang sakay ng van na pinara sa checkpoint. Sabi ng mga pulis, galing Santa Teresita ang sasakyan at aligaga ang driver ng hinga nila ng lisensya. Napansin tuloy nila ang nakatakip na trapal sa likod ng van. Nang tanggalin, dito na tumambad ang sako-sakong plastic container na nabistong shabu. Base sa testing at inventory, lumabas na mataas ang kalidad ng mga nasabat na shabu. Posibleng galing ibang bansa ang mga droga at ipinuslit lang dito sa Pilipinas. Ikinatuwa ni Pangulong Marcos ang matagumpay na operasyon. Patunay lang daw ito na hindi kailangang maging madugo ang drug war. Nauna nang sinabi ng Interior Department kahapon na ito na ang pinakamalaking drug hole sa kasaysayan ng bansa. This is the biggest shipment of Shabu na nahuli natin. But not one person died. Walang namatay, walang nagputukan, walang nasaktan. Basta inoperate natin na dahan-dahan, -dahan, yun dapat ang approach sa drug war. Sa ngayon, tanging driver pa lang ng naharang na van ang nasa kustodiya ng mga pulis. Pero giit ng Pangulo, wala silang sasantuhin sa pagtugis sa iba pang nasa likod nito. Kahit sino man, kahit politiko ba na powerful politician o pulis o kung sino man, eh, sina, talagang pinag-iniimbestigahan natin. Kaya, uh, may, kaya nagkaroon ng ganitong klase ng uh, mga operation kinasuha na ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang driver ng van. Nangako naman si PBBM na hindi magbabago ang estilo nila sa drug war. Of course, I cannot explain to you the details of what we are doing, but we will continue to do what we are doing. Nagbabalita mula sa frontline, Maricel Halili, News 5. Mga Okay. So, dito muna tayo. Wait up. Ito guys, no? galing ito sa... PCO, Philipp, uh, Presidential Commission, uh, Communications Office. Ayon dito, it was posted April 16, 2024. PBBM leads inspection of the 13.3B Shabu Seas in Batangas. Ibig sabihin guys, Eto mga to, nasa costo din na ng PNP. Tama? Okay. Pero, nung time na dumating si PBBM, they claimed already na 13.3 billion. What I'm trying to point out is may idea na sila kung magkano yung value. Okay. Kaya nga sinabi ni PBBM eh. 13.3 billion. Okay? President Ferdinand Marcos Jr. led on Tuesday the inspection of over 2 tons of Shabu worth 13.3 billion in Batangas. The confiscated illegal drugs are considered as the biggest drug hole in Philippine history. In an interview shortly after the inspection, President Marcos said that the arresting agents were able to capture one of the suspects. Imagine inyo, uh, arresting agents. Tapos ang kalaban niya, one suspect. One of the suspect. Sa tingin niyo, itong taon to papalag? <laughs> Hindi nga, eh, tanong ko lang. Itong taon to papalag sa mga arresting agents. Diba? Without resorting to violence. Kasi pipiliin mo on the spot eh. Mabuhay ka o mamatay ka eh. Diba? <laughs> alam mo, mag-isa ka, tapos makikipagputukan sa, ma mag, ka sa mga yan. Loaded yung mga yan, lalo na sa checkpoint. Law men were able to apprehend a suspect driving a van in a road checkpoint in Alitagtag last, mon uh, last Monday. Oh, kayo natanungin ko guys, kayo ba manlalabang pa kayo knowing that ang dami niyan tapos mag-isa ka lang? This is the biggest shipment of shabu na nahuli natin. But not one died. Walang namatay. Walang nag, uh, nagputukan. Walang nasaktan. bastat inoperate natin ng dahan-dahan. Ayon ito kay, P, uh, kay PBBM. Yun naman dapat ang approach para sa akin. Yun naman ang dapat approach para sa drug war na pinaka-importante is matigil natin ang pag-ship ng drugs dito sa pagpasok sa Pilipinas. Okay. So, dito makikita nyo guys, no? Na, kin-confirm dito ni PBBM na yung value ng shabu is about this much. Wala naman tayo nakitang allege, di ba? Oh. Uh, of over 2 tons of shabu worth 13.3 billion. So, kung siguro kung masasabi nating alleged, kung sasabihin ni PBBM or may sinabi ang PCO dito, allegedly worth. So, hindi tayo, ano eh, hindi natin ko questioning kung magkaroon ng difference, no? magkaroon ng changes sa value. Pero dito, they were certain about the 13.3 billion. Okay? Then, lumabas itong news. Ni Inquirer, today. Sabi ng inquirer, PNP official tally of Shabu Seas in Batangas is 1.4 tons worth of 9.68 billion. Hmm. Two days after, bigla nag yung value. ba Diba? Oh, sabi ng PNP, clarified on Wednesday that only around 1.4 tons or 9. 9.68 worth or 9.68 billion worth of crystal meth locally known as Shabu was seized by a personnel in Alantagtag town in Batangas province last April 15. Okay, based on its official count. PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo told inquired that the figure of 13 billion provided earlier by the PDA was just an estimate. Mm. It was not just PDA, it was PBBM who make a claim, di ba? O, oh. ito yung sabi ng ano eh. Ito yung claim ng PCO, diba? oh. di ba? O, hindi ko yung sinabi ha? tapos alter ego pa ni ano under pa ng ang PDEA under pa ng office of the Pre- uh, uh, office of the president at the same time nandiyan din si DILG secretary 'di ba sana kino-confirm niyo nang maayos even before kayo nagbibigay ng figure dito kay PBBM eto ba naalala nyo? Oh, PBBM, tinukoy mga banyagang terorista na sa likod ng marami bombing. Nananawagan na maging kalmado habang gumugulong ang investigasyon. Oh, din bigla sasabihin ng AFP in a statement. Local terrorist group are now resorting to bombing preferred course of action to magnify their terrorist act as an of, uh, often attracts domestic and international attention. Terrorist group often employ similar tactics and strategies. Sabi ni PBBM dito, mga banyago or foreign terrorist. Tapos pagdating dito, official statement ng AFP is local. Nakikita niyo yung point? Akala ko ba, ayaw ng fake news ng administrasyon ni PBBM. Bakit siya mismo, inconsistent yung mga statement niya sa mga sinasabi ng mga alter ego niya? O, oh, eto pa. Dito ka matatawa eh. Pinipigilan nila tong police. May, may disclaimer pa. Inaanan nila yung police na may mga bagay na hindi hindi pwedeng i-divulge ng police. Okay? Yung police bini nila. Pero si PBBM hindi nila bini-brief. Kuno ba yung mga tamang sit, ano statement? Oh. I'll uh, warn you, he hindi he cannot talk about operational details. Kaya pag bigla kaming at sasab sasabihin namin, huwag siyang sasagot. That's because it's still ongoing. Uh -huh. But uh, he can tell you what happened. Alam <laughs> mo, ito na nakakapagdaka, no? First time kong makita si PBBM na magbigay ng mga disclaimer. Tapos, kung hindi naman pala kayo confident doon sa tao magsasalita, di ba dapat meron, di ba may tinatawag na briefing yan even before sinasalang yung mga yan? Hindi nyo ba brinif ng maayos yan? Yung police, binibrief nyo, pero si PBBM, hindi nyo binibigyan ng tamang information. Who to blame? Sa pagiging inconsistent ni PBBM, yung mga tao nagbibigay ng na information sa kanya o siya mismo. Diba? Siyempre, alam ko na sasabihin nyo. Siyempre, yung mga tao nagbibigay ng information sa kanya. Diba? You will not make PBBM accountable sa kanyang mga statement. Actually, kung nagkakamali siya sa statement niya, sana nag sila. Hindi naman perfect si PBBM eh. He can make mistakes. Pero sana i-acknowledge na mali yung nabanggit o nasabi ni PBBM. Para tayo, nagkakaroon, nandudun pa rin yung kumpiyansa natin sa kanya na every time na may sinasabi siya, factual at saka totoo yung sinasabi niya. Kasi kung hindi niya, inaadmit or hindi siya nagiging accountable sa kanyang mga statement yung mga susunod niya sasabihin magiging questionable na sa atin. 'Di ba? Mm. Yan lang 'yon. Nagkakaroon ng inconsistency kasi even PBBM himself hindi din na double check, di triple check or what. Kung magkamali man siya, sana nag eratom din siya kahit siya yung presidente ng Pilipinas. Ngayon yung usapin ng tungkol kung na, ang dami siya sabi, ang dami nagsasabi na ito daw ay isang stage or scripted. Later on, i natin, bakit nga ba sinasabi ng marami na ito ay stage or scripted? ba? Diba? lalong-lalo lalo na doon sa mga taong nanonood madalas ng programa ni ni Idol. Nagiging expert na nga tayo eh. Sa pag ane, sa pagsuspat kung ang isang drama eh scripted o hindi. Kayo ba guys, it's not just about it's not just about uh, PBBM. Ah. Kayo ba? Pag may nakikita ba kayo or naririnig kayong tao na nagkakaroon ng inconsistency sa sinasabi, do you still believe that person the next time na magsasalita yan? Mas gugustuhin natin yung mga tao na inaadmit nila na meron silang lapses or may pagkakamali sila sa naging statement nila. Kasi kung sakali man magkamali uli yan sa mga susunod niyang sasabihin, we know that that person will be accountable sa kanyang mga sinasabi. ba? Diba? Ngayon, kung wala pa naman palang ano, uh, final figure, di sana hindi muna natin binubuka yung bibig natin. Tapos pag pa natin, na this is the biggest in terms of ano sa history, di ba? Kinorek ba ni PBBM yung, yung sarili niya? Nag-iratom ba siya nung sinabi niyang foreign terrorist ang umatake sa Marawi bombing, hindi. So doon pa lang, mawawalan ka na ng tiwala kay PBBM. Kasi kung hindi ka pa naman sure doon sa mga sa mga facts na meron ka, may as well na hayaan mo na lang munang matapos yung investigasyon. Kung talagang gusto mong magsalita, then i handover over niyo yung report kay PBBM at basahin ni PBBM ang report ng mga taong involved doon sa issue na 'yon sa kaso na 'yon o sa event na 'yon. Hindi 'yung nawawalan ng kumpiyansa ang mga tao dahil iba 'yung sinasabi ni PBBM sa official reports. Anyway, guys, again, maraming maraming salamat sa panonood. Uh Please don't forget to subscribe, like, at i-comment yun na rin 'yung thoughts niyo dito. Kayo ba, kahit sino 'yan na, magtitiwala pa ba kayo sa isang tao? kung may mga inconsistency siya sa mga statement niya. At hindi niya kayang mag accountable lalo na kung mali yung sinasabi niya. Hindi naman mahirap mag di ba? O hindi, hindi naman mahirap i-correct yung sarili mo. At sabihin mo yung publicly, lalo na kung public ang nanonood sa'yo.